Hello, good morning mga Yenyans. Please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon, pati ng motor dito sa Honda, San Carlos, Pangasinan. Yung pala, ito yung ano pala, yung pala yung kaibigan ko yung kukuha yung plako. Okay mga Yenyans, thank you for watching. Dito tayo mga Yenyans sa Honda San Carlos. Dito po yung address. Okay mga Yenyans, pasok na po tayo. Okay. Ito na po yung Honda Supremo TMX. Bago to, bago. Ito yung ano pala, bagong modelo to. Ito yung 2021 model. Honda Supremo. Ito yung itsura niya. Ito na po mga Yenyans. Ilalagay na po yung battery. Okay? Tingnan na bro, iyan mo na bro. Ilalagay mo na ba bro? Hindi pa. Okay. Ayan na po yung battery. Ilalagay na yung battery. Bali mga Yenyans yung battery niya dito sa kabilang side, sa may right side niya. Ito. Yan mga Yenyans, ito na ilagay yung battery ng Supremo 2021 model. Okay na yung battery. Pwede na tong pwede nang paandarin.
Ang mga yan, sa i-drive natin yung motor, yung Supremo 150 2021 model. Okay mga yan, i-drive na natin ang Supremo. Ayun mga yan, wala pa siyang wala pang kilometer na tinakbo, kaya bagong-bago. Supremo 150. Papaandarin ko na. Ayan, naka-neutral na. Tapos okay. Ano yan? Ready na. Ang Supremo 150.